Paano ang pagkuha ng sum of the terms ng finite geometric sequence? So, meron tayong dalawang klase ng sequence o geometric sequence. Meron tayong finite and infinite. This time, we are going to take up the finite geometric sequence. So, sa pagkuha ng sum ng mga terms sa finite geometric sequence, meron tayong tatlong formula na gagamitin. Kapag ang R natin ay not equal sa 1, ibig sabihin iba-iba yung mga numbers na nakikita natin sa arithmetic o sa geometric sequence. Yun ay gagamit tayo ng isang formula. Ayan nga, mamaya ituturo ko sa inyo. And then kapag naman ang ating R is equal to 1, itong formula naman na ito ang gagamitin natin. Ang ibig sabihin ng R is equals to 1, pare-pareho yung mga numbers na nakikita natin sa ating geometric sequence. At kapag naman ang R is equal to negative 1, same yung mga number na iiba lang ng sign or alternate yung sign, ang gagamitin naman natin formula, ito na nahati sa dalawa. Okay? But first, kadalasan, ito yung nakikita nating number na ang sequence natin ay iba-iba yung terms. Okay? Kaya nga R is not equal to 1. So kapag ganon, na makikita natin sa example mamaya, ang formula na gagamitin natin na ito, na kung saan ito yung ating sum of the n terms, and then ito yung ating first term, then our n here is the number of terms dito. Then ang ating R, yun ang ating common ratio. So madali lang pong tandaan yung formula na yan. So punta po tayo sa next. Okay. So ang ating first example, may sequence tayo na 8, 16, 32. So doon pa lang nakikita na natin na mayroon tayong R na equal sa 2. Pero paano ulit yung pagkuha ng R? 16 divided by 8. O, diba? So doon pa lang malalaman natin na ang R natin ay equal sa 2. Every time class na nakakita kayo ng mga sequence or especially the geometric sequence, habang binabasa mo yung sequence, iniisip mo na kung paano siya nakukuha yung next term or iniisip mo na agad kung ano yung ating R. So ang ating R dyan ay equal sa 2. Then pwede na nating magamit yung formula natin na Formula 1. Bakit Formula 1 ang gagamitin natin, itong formulang to? Kasi po, ang ating mga terms dito ay paiba-iba ng terms. Ibig sabihin yung R natin is not equal to 1. Okay, tandaan po ha, R is not equal to 1. Hindi pwedeng gamitin dyan yung second formula and third formula. Okay, so we are going to use substitution only for this. So S sub 10, ayan. Then first term, this is equal to 8. Then our R is 2, take note of this 2. And then raised to n, it means to say we will get our n. How many numbers are we going to add? Sabi dito, first 10. Ibig sabihin yung n na kukunin natin ay yung 10. Kaya mayroon po tayo ditong S sub 10. At yun na rin po yung n na gagamitin natin doon. So take note, yun ay exponent. So 2 raised to 10 all over 1 minus r, and our r is 2. I will repeat. This is the first term. This is our r. So, ang ating n landon sa exponent, and then sa denominator, andun pa rin yung r, gaya ng makikita sa formula natin. And then, in answering that, you are going to have this one. Dito ka magsisimula, class sa 2 raised to 10 yung mga exponent. That 2 raised to 10 is 2 times 2 times 2, na na-multiply mo ng 10 times, okay, by itself. So, that is now 1,024. Pakicheck na sa calculator. And then, subtract that from 1. Okay, kaya meron tayo ditong 1 minus ganon. All over, what is on the denominator? We have 1 minus 2. Okay. That is 1 minus 1,024. Ang gagawin mo lang naman, mag-minus ka lang sa dulong number na ng 4. Bawasan ng isa, kaya maging siyang negative. Take note na, 1 minus. So, ibig sabihin nun, nagkakaroon tayo ng negative number or negative answer. So, negative 1,023. Then, multiply that later by 8. Kung ano po yung nandito. And then, divide your answer by 1 minus 2, which is equal to negative 1. Okay? So, unahin mo natin yung ating numerator. So, 8 times negative 1,023, that will become negative 8,184. And then, divide your answer by negative 1. Okay? So, if you are going to divide by negative 1, of course, it will just make positive. So, your answer now will become positive 8,184. And that is now your final answer for the sum of the first 10 terms of the geometric sequence. So, we have negative 8,184. I hope
nasundan yon. Okay, paano uli ginawa yon? Nag-focus lang tayo sa formula. Basta class, alam mo na kung ano po ang ipapalit mo sa formula na yan. At uunahin mo itong r raised to n. Diyan ka lagi magsisimula sa r raised to n. Saka mo siya i-subtract from 1. At wag mong kalimutan na i-multiply siya doon sa first term. Saka mo i-divide yung buong answer mo sa 1 minus r. At yun po ay negative 1. Okay, sa case na to. So, you will get an answer which is, ayan, 8,184. I hope you got it. Let's proceed now to the next. Okay, this time, we are going to use the second formula. Why? Because on the second example, we have our r which is equal to 1. Nangyari lang yung r is equal to 1 kapag pare-pareho ang terms ng ating geometric sequence. So, katulad nito, 3, 3, 3, 3, 3, hanggang sa susunod dyan, hanggang sa umabot ka ng 100 terms. Okay. Ibig sabihin dyan, hindi mo na kailangan gamitin yung formula na ginamit natin kanina. Tatagal ka doon. Okay? So, ang gagamitin mo na lang ay yung shortcut formula natin. Or, in short, a special formula for that kind of sequence wherein you will simply get the first term. Siyempre, multiply lang natin kung ilan po silang lahat na ganon. Okay. Halimbawa dyan, mayroon tayong first term na 3. Ilan ba yung ating 3 na lilitaw? Hindi ba 100 sila? Kasi hanggang sa 100 terms ay 3 pa rin yung lilitaw hanggang sa 100 terms. So, ibig sabihin nun, mayroon tayong 100 na 3. That is 3 times 100. Ay, ganun lang po pala. Opo. So, 3 times 100, our final answer for that is 300. Ibig sabihin, pag inad mo lahat ng terms, magmula sa first term hanggang sa 100 terms, syempre, ang sagot natin doon ay 300. O, di ba? Madali lang yon. Sana ganyan lang lahat ng sequence, no? Okay, pero syempre, sa buhay natin, hindi lahat ay puro madali. Okay, so, ganun lang po sinosolve natin. Tandaan, pag special yung sequence, ibig sabihin, pwede siyang isolve ng shortcut, pwede mas maganda kung isosolve mo na siya in a special way. Okay? So, another one. Here, we almost have the same sequence sa number 2 kanina. Okay? Kaya lang, ang R natin dito ay hindi siya eksaktong equal sa 1. Why? Because this is alternate sign. Positive, negative, tas negative, positive. So, therefore, ang ating R ay negative. Kapag ang ating sequence ay alternate ang sign, sigurado ang R natin doon negative. O, tandaan po yun ha. Dahil pare-pareho yung number, ang sagot natin dyan ay 1. So, negative 1. Ayon. So, ang ating gagawin dito, class, eto madali lang din. Hindi natin gagamitin dito yung ginamit natin sa kanina, pag R equals 1, syempre. Okay. Ang gagamitin natin dyan ay yung part na kung saan magkakaroon tayo ng odd number sa even number. Okay. Bakit mahalaga yon? I will give you this one. Isipin natin to. Yung ating first term at yung ating second term, pag pinag-add po natin yan, di po ba ang sagot natin ay 0? Ayan. Ang sum ay equal sa 0. Kapag in-add natin first term sa second term. Yung third kaya at fourth, di ba 0 din yung sagot? Yung fifth and sixth, di ba 0 din? Yung 9 and 10, yung pang 99 and 100, kapag umabot ka sa 99 and 100, di ba 0? Ibig sabihin ng class, magmula ka sa first term hanggang sa fourth, 0. Kasi nga, 3 and 4, 0. Parang yung 3 and 4 at yung 1 and 2, 0. So, 0 plus 0, ang sagot natin 0. Now, magmula first term hanggang sa 100 term, syempre, yung 99 saka yung 100, 0 ang sagot doon. 0 pa rin ang kabuuan magmula first term hanggang sa 100 term. Ngayon, magmula first term hanggang sa 200. Tingnan muna natin. Yung pang 199 at yung pang 200, ang sagot natin doon ay 0. Ulitin ko ha. Okay. Yung ating A sub 199. Ayan. This is 199. At yung ating A sub 200. Hindi ang nagsusulat yung pen. Okay, so 200 po yan ha, 200. Pag pinagsama po natin yung dalawang yan, ang sagot natin ay 0. Okay. Ibig sabihin nun, magmula first term, magmula sa unang term, hanggang sa pang 200 term, ang sagot natin doon ay 0. Bakit? Kasi nga yung
n natin ay even number. Ay, opo, sir, ganun pala. Oo, kasi nagkakaroon dito ng pares or pair. Okay, yung kapag nagkakaroon siya ng pares or pair, nagkakaroon po tayo dyan ng sagot na 0. Tandaan po yun ha, kapag po ang ating r ay negative 1, ayan, at ang ating n ay even number, sigurado nagkaroon ng partnership doon, may pares na nabuo, at ang sagot natin sa sum ay equal sa 0. Okay, salamat. Sana sundan yan. So, paano naman kapag ang n natin ay odd number? Okay, halimbawa ito. Yung ating r dito ay negative 1. Okay, so ito ay sa case ng odd number and even number pa rin. Kapag negative 1 ha. So, dahil ang n natin ay odd number, ibig sabihin nun, yung isa walang kapares. Parang ganito, class, tignan natin tong tatlo. Sa first and second, 0. Yung third, nag-iisa na lang siya, wala na siyang kapares. Kapag tatlo lang yung ating n ha, and our n is odd number, kasi nga tatlo lang sila. Yung natitirang isa dito ay walang kapares, so ibig sabihin yan, yun na yung iyong magiging sagot, okay, na kapareho doon sa ating first term. Kung ano yung butal na yan, yung sumobra na yun, sigurado kapareho siya ng first term. Kasi doon siya nagsimula sa first term eh. Okay, so katulad nito, negative 23, positive 23, yung pasusunod doon ay kapareho ng first term. Yung butal na yon na walang kapares ay kapareho ng first term. Kaya nga sa formula natin, ayan, yung S sub n natin ay equal sa first term. Ganun lang po pala. Oo. So kapag odd number tayo, ano ba, 301 o 301, odd number yan ha. Okay, kasi yung 300 even number, yung 301 sumobra, and that is now an odd number. So therefore, you will just copy the first term. At ang ating first term doon ay equal sa, very good, yung ating negative 23. Kaya po mayroon po tayong sagot dyan na negative 23. I hope you got it.